Halos mag-iisang taon na simula nang ipatupad ang community quarantine sa Pilipinas itong darating na Marso at kasabay ng anibersaryo nito ang isang grupo ng mga turista na naapektuhan ng kanilang pagbiyahe dahil sa iba't ibang uri ng lockdown sa ibang bansa ang dumulog sa CLTV News dahil ang kanilang inaabangang refund sa kanilang pinagkatiwalaang travel and tour company hanggang ngayon hindi mahagilap. Ultimo anino. Hindi na po sila nagparamdam. Nung nagtatry po akong mag-reach out, nagme-message po ako lagi sa messenger po nila. Binlock po nila ako. Kami nag-create ng group, kami ganyan. Kami pa yung masama, kami nang haras. There's no such thing as harassment kung wala naman kaming hinaharas dahil nagpa-follow up lang kami. And it is our right na mag-follow up, lalo na hindi biro yung amount na inilabas namin. Then nung December talaga yung pinaka na-trigger kami kasi na parang nagpa-raffle pa kayo. Ang lakas naman ng loob nyo. Parang hindi man lang kayo makatawag sa amin. Ano po, ibalik na lang po nila siguro talaga yung pera kasi po hard earned money po yun eh. Hindi naman po yung basta-basta na lang pinupulot. Higit sa 4 na po ang claimant ng Shadow Travel and Tour na dumulog sa CLTV News. Inbound o local tourist at karamihan sa mga ito ay naudlot ang outbound trip o biyahe pa ibang bansa. At dahil umano sa irregularidad ng pakikitungo ng kumpanya, nagawa na rin umano ng ilan sa kanila na personal na siyasatin sa mga hotel merchants partner ng kumpanya kung existing pa rin ito. Sabi niya is manager siya ng resort, ng Pambo Resort sa Bora. Ang sabi niya sila man din po is blanco sila dun sa ng Shadow. So hindi rin daw nila makontak. Hindi rin umano maliit na halaga ang naibigay ng ilan dahil ang promo travel na kinuha sa naturang kumpanya ay pampamilya. 140 yun sir kasi dalawang tour yun. Isa sa Singapore with my family and then yung second tour naman 10 kami kasama ng mga kaibigan ko. So isang around 70,000 plus. Tapos isang around almost 80,000. Sa kwento ng grupo, nahihirapan nilang pakitunguhan ang proseso ng refund ng naturang kumpanya. Dahil bukod sa sarado na ang mga opisina nila sa mga mall at tanggapan dito sa Mabalacat City, ang paraan umano ng pakikipagdialogo online hindi naging maayos. Kaya ang hakbang ng grupo ay kung saan-saan na rin lumapit para bigyan ng tugon ang kanilang problema. Pati po sa DTI, yung PTAA ba yun na sama ng travel agency. Ang susunod ko nga po talaga, hindi ko pa nakuha yung email yung Senate po, tsaka Congress. Gusto ko lang po talagang mapansin kami. Samantala, para sa patas na pamamahayag, sinikap ng news team na magsadya sa tanggapan ng Shadow Travel and Tour sa Mabalacat City. Sagot ng isa sa empleyado doon, Marso pa umano nang magsara ang kumpanya. Ngunit para sa mga claimant ng refund ay ang kanilang secretary ang uma-asiste sa kliyente ng Shadow Travel and Tour. Dati po, ito po yung opisina ng Travel and Tour, Shadow. Yes, sir. Ano po nangyari sir? Sir, magmula po ng pandemic, yun, nagsara kasi walang nagtatravel na talaga. Wala akong customer? Wala, sir. So matagal na po talagang sarado? Nung March, sir. March pa? Meron din, sir, kaya lang sa office namin, dun sila nakikiusap. May opisina? Sir, dito sa kabila. Sa kabila? May sir. opisina pa? Kasama po kasi yan. May tao pa po may tao po ng Travel and Tour dyan sa Dito sa po meron, sa office namin. Meron? May secretary, sir. Sa kabilang banda, nagawa namang magbigay ng mensahe sa social media ng nagpakilalang pamunuan ng Shadow Travel and Tour. Humihingi sila ng paumanhin sa kanilang kliyente na nagkaproblema sa refund na dulot umano ng pandemya. Inamin rin nila na ang kumpanya ay nasa estado ng temporary closure at may plano rin anya silang magbukas at dito sinasabi rin nilang nawalan sila ng komunikasyon sa kanilang mga kliyente. Patuloy rin anya ang kanilang pakikipagdialogo sa mga airline company dahil maging sila ay wala pa ring nakuhang refund sa mga airlines at kanilang mga supplier. Wala namang ibinigay na katiyakan sa mga kliyente kung kailan at papaano ang sistema ng refund
Ngunit nilinaw rin ng kumpanya na nag-venture na umano ito sa ibang negosyo gaya ng e-commerce upang magkaroon ng pondo para i-refund ang kanilang obligasyon sa mga kliyente. Samantala, ayon sa DTI, pasok sa civil liability o ng contract law ang obligasyon ng isang travel and tour company na isauli ang pera ng kanilang kliyente na kung saan hindi naman naipagkaloob ang serbisyo. Paulo G. Santos, CLTV News.